So in this video, sa video na to, pag-usapan natin yung 7 reasons kung bakit may mga kabayan abroad tayo, kahit dito sa Canada or maging sa US or maging kahit sa ibang bansa, ang umuuwi ng Pilipinas ng broke. Ang umuuwi ng Pilipinas ng walang naipon. Kasi minsan may mga kabayan abroad tayo na pag-uwi sa Pilipinas, may isang tanong na parang dagok sa ating buhay na patuloy na nananatili sa ating mga kaisipan. Yung pag-iisip na ang tagal mo na sa Canada, ang tagal mo na sa US, or ang tagal mo nang nag-abroad, pero bakit parang wala ka pa ring naipon? Pero bago mo husgahan ang sarili mo, bago tayo mag-isip na nagkulang tayo, or bago natin isipin na mayroon tayong pagkakamali. So panoorin mo muna ang video na to hanggang dulo. Kasi baka meron ka ring matutunan at may mahayag sa iyo na katotohanan. Kasi the truth is, most kabayan abroad are not broke because they are irresponsible. Sometimes they are broke because the system is expensive, the pressure is heavy, and the journey is brutal. At habang pinapakinggan mo ang mga ito, may mga bagay akong sasabihin na baka ngayon mo lang maririnig ng diretso. Kaya stay lang hanggang dulo at pag-usapan natin yan. Okay, with that said, let's go. So, 7 reasons bakit may mga kabayan tayong abroad dito sa Canada, sa Amerika at sa ibang bansa na umuuwi ng Pilipinas na walang naipon. Reason number 1, living cost shock. Siguro marahil alam na rin naman ang karamihan na sa ibang bansa magastos. And high income means nothing when your expenses are higher. Kasi alam naman natin na dito sa ibang bansa, kahit malaki ang kita mo, kapag malaki rin ang gastos mo, wala ka ring may ipon. Kasi pagdating mo sa Canada or US, ang unang kalaban mo ay hindi tao, kundi yung numbers. Rent pa lang, halos kalahati na ng sweldo mo. Sa utilities, sa insurance, sa groceries, transportation, taxes, lahat mataas at lalong tumataas. At hindi ito one time. Ito ay monthly pressure na hindi tumitigil. Sa isang buwan, kaya pa. Sa pangalawa, medyo nararamdaman. Sa pang-anim, doon mo makikita, mararamdaman yung financial gravity, yung tindi ng kahirapan, and yung hirap mong mararanasan. Pero mga kabayan abroad, hindi lang gastos ang kalaban natin dito sa ibang bansa. May pressure din na mas mabigat kaysa mga bills. At iyon yung reason number 2 na pag-uusapan natin ngayon. Yung tinatawag na padala culture pressure. So, every balikbayan box is paid with overtime, missed rest days, and silent sacrifices. Lahat yan pinaghirapan, pinagpaguran, pinagpawisan ng ating mga kabayan abroad. Ang bawat balikbayan box na ipinapadala natin. Sa Pilipinas, ikaw ang inaasahan, ikaw ang may dollar, ikaw ang nakakaangat, kaya kung minsan, ikaw ang savior. Pero ang hindi nila alam habang nagpapadala ka ng groceries, gadgets, pang tuition, ikaw dito sa abroad, nagtitipid sa sarili mo. Hindi ka nagrereklamo, pero deep inside, alam mo, unti-unti ka nang nauubos. Pero hindi lang pressure ang problema. Minsan, system mismo ang kulang. Pero hindi lang pressure ang problema. Minsan, yung system mismo ang kakulangan. Ito yung tinatawag na no savings system. Number 3, kasi you cannot save what you do not systematize. Kasi maraming kabayan abroad ang umaasa kung ano ang natitira, kung ano ang matitira. Pero sa katunayan, sa buhay abroad ng ating mga kabayan abroad, wala talagang natitira. Kung minsan,
kulang pa. Kaya nadadali pa ang credit card. Kaya kahit 5 years, 10 years, 15 years ka ng abroad, wala pa ring emergency fund, wala pa ring investments, wala pa ring retirement plan. Hindi dahil sa tamad tayong mga Pinoy, kundi dahil walang structure, walang system. Saving is not emotional. It is mechanical. Pero may isang kalaban na mas tahimik pero sobrang mapanganib. Ito yung number 4, yung tinatawag na lifestyle creep. Ayan. Dito maraming guilty. Kasama na ako dyan. Lifestyle is the silent thief of long-term wealth. Kasi pagdating mo dito sa Canada or maging sa US or siguro marahil sa ibang bansa na rin, ang daming bago. New gadgets, new restaurant, new clothes, new bags, new shoes, new watches, new cars, new houses. At dahil pagod ka na sa trabaho, minsan ang reward mo ay deserve ko to. Kikitain ko naman ang ibabayad ko dito. So, walang masama doon. Kaya lang, ang nagiging problema ko minsan, nagiging habit. At kapag lumalagpas yung ating ginagastos sa ating kinikita, doon dumarating yung malaking problema. Hindi mo napapansin, unti-unti ka nang nauubos. Pero minsan, hindi rin naman lifestyle ang mali. Kung minsan, yung priorities. Yun yung reason number 5. Wrong financial priorities. Kasi if your priorities are wrong, your results will always be wrong. Kasi marami tayong mga kabayan abroad ang inuuna bagong phone, bagong kotse, bagong gamit, bagong damit, bagong bag, bagong subscriptions, bagong upgrade. And then sometimes bakasyon, travel dito, cruise doon, pasyal dito, punta doon. Pero hindi inuuna yung retirement, investments, emergency funds, insurance, skill upgrading. Kasi hindi dahil hindi natin alam, kundi dahil walang nagturo sa atin. Pero may isa pang dahilan kung bakit hindi ka nakakapagplano. At ito ang pinaka-common. Yun yung reason number 6. Yung tinatawag na no navigational planning. Because if you don't know where you're going, you will stay lost for years. Walang direction. Maraming kabayan ang nag-a-abroad na walang timeline, walang target savings, walang target investments, walang clear path kung kailan uuwi, walang clear plan kung ano ang gagawin pag uwi. Kaya ang ending, 10 years na abroad, pero parang floating pa rin. Walang direction, walang closure, walang exit strategy. Pero kung minsan para sa ating mga kabayan abroad, ito ang pinakamasakit sa lahat. Yung reason number 7, yung tinatawag na emotional burnout and silent struggles. Kasi ito talaga ang totoo ng buhay abroad, ng ating mga kabayan abroad. Burnout is sometimes expensive. Ito ang hindi nakikita ng mga karamihan. Ito ang hindi nakikita ng karamihan. Yung pagod, yung lungkot, yung pressure, yung homesickness, yung feeling na kahit anong gawin mo, pakiramdam mo parang kulang pa rin. At dahil pagod ka na, minsan ang pera mo ay napupunta na lang sa retail therapy, food delivery, online shopping, at escapades. So, hindi ibig sabihin na maluho ka. Kasi kung minsan, nakakaramdam ka rin ng pagod at sa iba napupunta ang iyong priorities. Pero ito ang nais kong iwanan para sa inyo, mga kabayan abroad. Hindi ito ang magiging ending natin. Hindi ito ang magiging ending mo. Kaya kung isa ka sa mga kabayan abroad na natatakot umuwi nang walang naipon, kung ilang taon ka na sa Canada, sa US, pero pakiramdam mo parang wala pa ring progress. Kung medyo napapagod ka na at parang gusto mo nang sumuko, so pakinggan mo ito. You are not actually behind. You are not a failure. You are not hopeless.
Hindi ka nag-abroad para maging broke. Nag-abroad tayo para mabigyan ng chance yung sarili natin na umasenso, na umunlad, na magtagumpay. At habang humihinga pa tayo, habang may trabaho pa tayo, habang may lakas pa tayo, habang may buhay pa tayo, pwede pa nating baguhin ang kwento natin. Hindi pa huli, hindi pa tapos ang laban, hindi pa tayo talo. So, we can still win this game of buhay abroad. And your story is not yet over. And today is the best day to change our course, to make it for the better. And on that note, I'll take my leave. Pero bago ako tuluyang magpaalam, nais ko muna ulit pasalamatan ang lahat ng mga subscribers at ang lahat ng mga patuloy na sumusuporta at tumatangkilik sa channel na to. Kamusta mga kabayan abroad? My name is Robbie. So kung gusto mo yung mga ganitong usapan, sana mag-subscribe ka if you have not done so already, mag-like at mag-comment. And please, share the video. At kung makita mo yung hype button sa iyong device, pakipindot na rin dahil malaking tulong yan para sa ating channel. Hanggang dito na lamang until next time. And as always, God bless us all.